Sige nga, gawin natin salad to kung anong lasa. So yun, every madong noipi, ito na yung salad ng sinaw-sinaw. O tawagin nating ulas simang bato o kaya ano to, pansit-pansitan. Maganda to sa effective to sa may gout. Ano pa to? Oh, rich in potassium din daw. Sige nga, kainin natin anong lasa. Yung kamatis na lang nito at saka yung ano ko is kamatis tsaka bawang. Ay hindi. Basta sibuyas bombay. Anong lasa nito ba? Basta ito yung anong lasa ka. Ang sama ng lasa man lang ito. Very fresh kasi ito. So isaba nyo sa kain ng kamatis o kaya mas maganda ito kung may bell pepper. Pag mga gamot kasi yung mga herbal plants pag kinain mo, di talaga masarap. Ano to siya? Sinaw-sinaw, pansit-pansitan, ulas simang bato, tsaka yung scientific name niya is Peperomia pellucida. Yun. Hindi siya masarap. Akala ko parang alugbati lang siya. Kain natin. Para na rin akong kambing nito. Ano? Lasang damo. Yung damo kasi tinikpan ko rin mapait. Pero ang sa atin na to, yung health benefits na lang niya. Nung may mga uric acid, may problema sa bato, kidney stones, yun, lagain to parang tea. Ayoko na. Last na lang, last. Total gamot din naman ito. Ang kamatis na lang. Bye, malang lagi.